Parang mga between sa ilalim ng dagat ang nakita ko. Pero ang hinahanap ko ay makikita raw sa buhanginan. Napansin ko na may mga matang nagmamasid. Tumitingin-tingin kung merong kaaway. Namin nakita, para siyang underwater na ladybug. Kulay buhangin siya, tapos may mga itim-itim siyang speckle na kung gumala siya sa ilalim ng dagat, may alikabok or sylph, hindi lumulutang dahil napaka-gentle yung pag-andar niya sa ilalim. Parang naglilinis ng sahig ang moon-headed side-gill slug na makita ko. Tulad niya, maraming lamang dagat ang abala sa kanilang mga gawain. Ang iba pa nga, kinatatakutan ng ibang lamang dagat dahil sa pamatay nitong kakayahan gaya ng bobbit worm na madalas nakatago lang sa buhangin. Para siyang alien ano, na nagtatago siya tapos bigla na lang. Hindi mo alam, ang haba-haba, para siyang ano, jack in a box na bigla na lang bubulaga sa harap mo, na ang paki niya ay kumain ng mga prey niya, which is isa doon ay mga isda. Simple lang kung dumiskarte ang bobbit worm. Isang uri ng bulati sa dagat na may ngipin. Ginagamit niya ang ngipin sa pagkuha ng kanyang biktima. Para siyang earthworm na meron siyang mga rainbow na sheen sa kanyang katawan. Pero hindi pa ito ang pakay kong makita. Sa hindi kalayuan, may gumagalaw sa buhangin. Isang blue-ring octopus ang naghahanap ng pagkain. Sa unang tingin, mistula itong tumatakbo sa buhangin. Nung nakita namin doon, kung gumapang siya, sobrang ingat niya na hindi siya makakabulabog ng buhanginan at nag-iiba-iba yung kulay niya, no? Sa unang tingin, akala mo isang pusit lang or squid, ano? Ilang saglit pa at nagpalit na ito ng kulay. Ibig sabihin, may banta sa kanyang paligid. Bilang isang diver, dapat maingat ka rin na never touch them. Isa sa pinakamakamandag na hayop ang blue-ring octopus. Kaya naman, kinatatakutan ito ng maraming diver. Kung hindi mag-iingat, maaring magkasakit ang maging biktima ng blue-ring octopus.